Hello, kapagyan. Musta manain? Bakit atin ay, naramid din nga buro iday. Mabalinain. Iso nga tatakit iluto tayo. Iso ti intay si daing. Atay exotic nga kunada. Atay lutuan ti tatanga kwa si daing. Ipakita kanya yun no kasano nga lutuin. Simple lang matiluto ng ating kabagyan. Igisa lang ka. Igisa ti bawang sibuyas. Tapos laya. Kaya lang ti kuha na mo daraw. Lauk nga. Rekado na. Napayang nga madi nakasidada tao ti buro padasin ti man ti subida ulit at exotic tata nga kanitaw. Singat kapagyan tayo iluto tayo. Dito yung kapagyan dito kwa rekado tayo. Medyo yadado tayo labas ito ni layana at iti correct pangpabanglo na mo yung tiburo medyo dati angot na nga kwadatoy nga nasaya at so nga kadun titilayan nata panguntra nati panguntra ya angot tiburo so madit nga kayatan na kayo duma kahit tadaya angot na kano yung jadi kutrain tayo mabain nito tayo ito'y laya dapat pinulaang at gayat na ito itanong saya at ngangal-ngaling yan kapag yan naisagana na ito yung Ricardo tayo gisa tayo okay. Ayan, kapag yan iluto tayo napulot yung mantikanan gisa medyo pinado labas iti mantika na kapag yan tapno ka ito na nga aglang-langoy iti mantika siluto na nuka kahit adong mantika na ayan kapag yan luto natin ka na ikabil tayong ti buro so mayat tangot lang panglaw okay. Ayaw nang tayo basik ti danon na kapag yan ano maluto at lamos na tapos kalubang pailain pintas ti pwesto na ti kuha kabagyan paryok kuti-kuti wow bango-bango iyawa tayo kabagyan wow di malutong kabagyan tayo ti kuhanan
Laya. Tinagtad niya laya. Tapos ang chicken huwag ganito yan, chicken flavoring. Yan, pang pananam. Tapos timplahan no ramanan kapag yan no gusto mo lajap gadnan tadagamin asin na ito yung kahit okay lang. Susto katamtaman. Hantay nga na inayunan ng asinan. Nadimod no nakaglaw na eh. Oh. Saan? Kapagyan, nalutong. Kapit eh, kaimasang luluto natin kaya tate agit tip-tip. Mayata hindi kanan na eh. Agit tip-tip nan. Kaya na mas naluto natin kapagyan. Medyo tangkrin ko na luto na ang kuwas natin na sabaw-sabaw na nagtaban mantika mo tayo mantika nagtabati nga tilapia. Okay, tayo nga bagyan nalutaw kaya bagyan prito tayo pwede ko tarong pati isaw-saw dito yung buro prito ka no di kaya na bakit kato'y tarong isaw-saw tapos ang dati bulong timustasa. Ito yun, bagyan iti naluto nga buraw kanda iti isaw-saw kante kanumot ti ko na pang dekorasyon na dito rabaw na ano napintas mo't nga kitain nakaay-ayo may hindi kahit taman naraman. Okay, balbalinan yung mga kabagyan ay isaganan. Ano ba dyan? Mga tayon ay pananganin agsida tayo ta exotic foods. Ito tinahimas na yung kabagyan at mustasa iti taimasan ka kanyak na isaw-saw ti buro para kanyak mustasa di masan dapat sabong-sabong na sarang-sang yan. What happened? Wait. Hindi mata ka magpasok. Dadalak ko sa basit. Yan. Na, pang kami naman. Nanggan. Kaya nga may nag-imas si Darin eh. Saka dyan. Ni Junjun.
Sapad ako ng pinag-awit. Eh, Hindi busy. hindi ko orang oras. 10:30. Diretso kami na pandangalan. Yate. Ay, 30% shock. Last size. Kain! Kain! Hindi mo nagdimay nun? Hindi mo sino nagpaunog tatay. Damo tatay sumunod kami. Kuyang mo siguro. Ew! Smells... What's that smell? Padal-dalo siyo balay tapos kastate ang...